andito na naman tayo. Mag-propagate tayo today. Kaya isasali ko kayo. Nanguha na siya na i-propagate. Inuna niya yung yung Paraiso Verde. Wait lang ha. Yan ang pots. Oh, nako. Ano nangyari na rito? Super boom, wala na. Ang dami niyang weeds na ganyan. Magsuot ka kaya ang guantes muna. Ha? Yung super boom oh. May guantes ka doon oh. Super boom. Oh, si super boom muna. Hindi, paano nangyari na super boom kako? Yan o. Wala. Nangyari na super boom mo. Kumusta naman siya? Walang nag-aasikaso sa kanya. Kumusta na si super boom? Ito, si super boom na o. Pwede na i-propagate ito si super boom ah. Pwede na? Oo. Propagate mo? Ito. Pinutol mo? Putulin ko na. Meron nakita? Oo. Nakuha na niya. Yung super boom at kawawa naman. Ayan. Nakakuha ng anak ni super boom. Ayan. Yes. Super bomba. Super bomba. Bomba. Yung silver sword. Andun eh. Oo nga. Dumami na ang dahon niya noon. Tig-isa lang. Ngayon ang ganda na. Yan yung naging champion sa mga rare plants noon way back. Anong 20 yun? Limutan ko na merong competition about rarest plant. Yan po yung nanalo. Yung silver sword anthurium. Yan. Galing no? Yung super boom kung pagkasakaling lumahuli si super boom. Yan. Super boom. So gandang-ganda ako noon, grabe. Si Paraiso Verde. Grabe. Yan, damihan natin ang propagation natin. Ito naman si Gigantium. Si Gigantium ay Gigantium talaga. Oh. Gigantium. Ang ganda ng tanim na ito. Teka't kunin ko si Monstera Deliciosa na si Thai Constellation. Yan ang kailangan ng tulong. Hindi ko na ibaba. Nay? Oh my God. Very rare yan. Ano ang pangalan nito? Kalimutan ko na. Stenolobum? Stenolobum hindi eh. Hindi stenolobum yan si... Ano nang pangalan nito? Nakalimot na ako sa pangalan nito. Mamaya, hanapin natin. Mahanap natin yan. Meron na sa kanya. Pabigas na yung lupa niya. Ganito ang dahon niya guys. Para siyang bilitiay pero hindi. Hindi siya bilitiay guys. Green na green ang dahon na matigas. Makapal. At ito yung philodendron. Ang pangalan itong tanim na ito? Ang ganda ni Sensation nasa ilalim. Kinain ng uod. Sayang. Sensation variegated. Si to? Ito rin. Balwanum? Balwanum. Si Balwanum. Ayan. Diyos ko. Ano nang nangyari sa iyo, Balwanum? Dito ka muna ha. Yan ka lang. Stay put. Stay put ka lang. Ano ba? Ano kasi yung mga kaharang dito ba? Yan.
Ito namang asong to, KSP. Ayun, si Paraiso Verde para dumami. Nadami na yan. Okay, naulanan na tayo. Umuulan, ulan, ulan, ulan. Yung potting mix natin eh, yun pa rin guys, yung dati nating gamit. Yung ano lang, rice hull. Tapos merong konting bunot, tapos may konting ano. Tagal natin to kasi maano rin sayang. Yung sterilized na ano, yung tae ng baka. Maganda kasi mag-propagate ngayon kasi umuulan and then maaraw. Uulan and then aaraw. Ganon salitan. At least gusto ng tanim yang ganyan. Wow, ang ganda naman ng bunga nito. Bunga ng arrowhead. Allah, my God, ang ganda ng bunga. Ayan oh. You see that? Ganda ng bunga. Ngayon lang ako nakakita. Ano ito? Meron siya. Nay! Lumagpo yung lagpot. May buto. Nahulog, ano yan? Ano yan? Yung... Wala? Yung binigay ko kay ano? Yung namit natin kahapon. Ayan o. Ang dami doon o. Dami pa sila ni mo. Diba? Parang bawas-bawasan. Ha? Oo. Ayan. Propagation time. Propagation time. Ito, pwede bang i-propagate ito para dumami? Ito papi, propagate natin para may mother plant tayo. Ito. Yan, ito? Yan. Ingay naman yan.
Wow. Lumaki ng dumami ang dahon noon. Dalawa lang yan. Hindi mo na mamalayan, lumaki na. Wow, ang ganda na. Lumaki na. Ang galing ah. Lagyan ko ng lupa ito nung sa ano. Kailangan, kumakain sila lupa eh. Wow, si Halumena. Halumena. Humalumena. Ala, dumami siya, papi. Oh, Humalumena micro. Na variegated. Look at this. Sobrang mahal nito noon. Pink pa ang variegation nitong isa, oh. Pink. Wow, multicolor. Si Humalumena. Ang galing. Meron mo yan, isang puno lang yan nung binili ko. Lumami na. Parang uulan. Umuulan na nga yata. Ang ganda ng kulay. Guys. Ang ganda. Oh my God, gumapang. Gumapang na. Look at me. Yes. Yan. Pang na si Black Cardinal, no? Si Mr. Cardinal yan eh. Nung kapanahunan eh, ng ano namin. Nako, yan. Kung kahit pinakadulo-dulo ng Bohol, puntahan namin para bilhin niyang Black Cardinal na favorite niya. Sobrang mahal pa. My God. Ngayon, magsawa ka. Ang dami mo ng Black Cardinal. Dami na, ha? Ang pango. Bango, no? Parang ano? Parang prutas. Parang prutas. Tanim pa yan. Tutubo pa yan. Another puno yun. Ganda. Naku, umulan na nga. Basa na tayo. Oh my God. Si Black Cardinal. Hindi na siya nagwantis. May dala akong gwantis eh. Black Cardinal, gumagapang na, naghahanap na ng ano. Naghahanap na ng puntahan. Gumagapang na eh, wala na. Grabe. Meron pang Black Cardinal dito, oh. Yung pinopagate natin. Sa ilalim. Meron pa doon, oh. Ang ganda. Maganda yung nandun. Ang laki na. Pwede na naman. Pwede na naman. Pwede rin yung nandun sa dulo. Kaya lang, basa na tayo, papi. Lubos-lubosin na, nandito na tayo eh. Magpakabasa. Pero paano na ito? Mabasa ito. Mag-surrender yung ating cam. Hindi naman ito yung ano. Yung waterproof. Kasi ano na. Para dumami uli siya. Yan na nga. Yes. Picture anak man. Ang bilitye, no? Lumapad ng lumapad si bilitye. Ang dami. Ilan na kaya ang dahon nito? Mga... Grabe, ang lalaki ng dahon ni bilitye. Black Cardinal, oh. Yan nga sinasabi ko. Maliit na. Ang ganda. Maliit na. Maliit. Maliit na Black Cardinal.
Ganda. Tama na. Oh, tama na muna ngayon. Tama na muna ngayon at umuulan. Look at me guys. Basa ako oh. Basang-basa na. Oh my God. Okay. See you again on the next video. Mag-propagate pa kami. Hindi pa tapos pero umulan kaya hindi muna. Stop muna, ha? Okay, next time naman. Okay, thank you so much doon sa mga nag-request na gustong makita ang mga plants natin dahil nako guys, tingnan mo, basa na yung dahon, oh. Umulan! Umulan! Yes!